Magandang umaga, Pilipinas! At welcome sa panibagong episode ng inyong health program. Ngayong araw, samahan niyo ako sa pagtuklas ng mga paraan para mas mapangalagaan ang ating kalusugan mula sa tamang nutrisyon, epektibong ehersisyo, hanggang sa mga tips para sa ating mental and emotional well-being. Kaya huwag kayong aalis dahil sama-sama nating alamin ang mga hakbang para sa isang mas malusog na pamumuhay dito lang sa Health at Home. Smile bright, bite right. Alamin kung paano protektahan ang ngipin at bibig ngayong Oral Health Month mamaya sa Lifeline. Ears up for babies. Tuklasin kung paano maiiwasan at malulunasan ang oral hematoma sa mga aso at pusa only on Power Paws. Get that body back. Easy exercises para sa inyong balik-alindog journey. Alamin mamaya sa Fit Zone. Family Feast Goals. Silipin ang isang seafood resto sa Quezon City na swak sa buong pamilya. Only on #BamBam. Ngayong Oral Health Month, mas pinaaalalahanan tayo kung gaano kahalaga ang pangangalaga sa ating mga ngipin at bibig. Hindi lang para sa isang magandang ngiti, kundi para rin sa ating pangkalahatang kalusugan. Kung kaya't upang magbahagi ng kaalaman at praktikal na payo pagdating sa kalusugan ng ating mga ngipin at bibig, makakasama natin ang dentist na si Dr. Edith Ramos. Magandang umaga po, Doc. Yes, good morning, Nina, at magandang umaga po sa inyong lahat. At ngayon nga po ay Oral Health Month. So dahil pinagdiriwang natin ito, ano po yung mga mahalagang dapat bigyang pansin pagdating sa kalusugan ng ating ngipin at bibig? Yes, ngayong Oral Health Month, 2026, ang tema ng Philippine ay ang dentista ay kaagapay mo sa ngiting walang humpay. So ibig sabihin, ang tema ngayon na kaming dentista, ang tumutulong sa mga mamamayan para mapanatili namin ang inyong oral health. Hindi yung mga makikinig ka sa social media, sa mga nagdudurong-dunungan diyan na hindi naman tunay na dentista. So kung kayo lang ay makikinig, at hihingi ng payo sa tunay na dentista lamang. At ngayon pong Oral Health Month, ano po yung mga karaniwang oral health problems ng mga Pilipino na madalas ninyong nakikita? Yes, ang karaniwan pa rin sa Pilipinas ay dental caries o kaya pagkakabulok ng ngipin. Alam mo ba, 7 out of 10 Pinoys ay bulok ang ngipin. 85% of that starts at 5 years old already, and 80% hanggang 12 years old. At alam mo ba, 8 out of 10 adults merong sakit sa gilagid, at 7% of that na tumutuloy sa pagkawala ng ngipin. It starts very young. You said 5 years old. Bakit po ganon? Yes, oo. Kasi kung minsan ang nasasanay kasi ang mga bata sa matatamis, matatamis na inumin katulad ng gatas. Yung mga batang yan hindi nasanay na hindi nasanay mag-breastfeeding ang kanilang mga ang kanilang ina, kaya binibigyan sila ng formula milk. Etong formula milk na to, usually matatamis yan. So, ibig sabihin, kahit sabihin mo ng bulok ng ngipin nila nung 5 years old, may pag-asa pa. Dahil yung permanent teeth lalabas din at what age? Alam mo kasi dapat ang mga bata, dapat hindi nabubulok ang ngipin nila. Unang-una, nagbibigay ito ng sakit, So, sobrang sakit na yan. Tapos, saka mo pa siya dadalhin sa dentista. So, kaya nagkakaroon ng trauma yung mga babies natin sa dentist. Kasi, ang sakit-sakit ng ngipin nila, that's the time mo lang na dadalhin sa dentista. Yeah. So, very traumatic na for the babies, for our patients. Now, hindi ibig sabihin na pag baby tooth pa lang, hindi mo yan aalagaan. The more na dapat mo alagaan. Kasi, pag maaga nabunot ang baby tooth, tas maliit lang yan tas pag
lalabas ang permanent teeth mo. Usually, pag yun ay maagang nawala, lalabas yung permanent teeth, wala na siyang space, wala na siyang lugar. Kaya nagkakasungki-sungki ang ating ngipin. Para makakaiwas po sa mga ganitong sitwasyon, gaano po ba kadalas magpa-dental check-up dapat? At ano po yung mga maaaring mangyari kapag pinabayaan ito? Yes, no, oo. Dapat kasi, no, sa mga bata, no, the moment na meron na silang ngipin, as early as 6 months, pwede nyo na silang dalhin sa dentista. Okay? Para ma-check up lang, okay, bibilangin yung teeth, o kaya lilinisan, no, tuturuan, patient education, tuturuan ang magulang paano linisin ng tama ang ngipin ng kanilang anak. Yun ang pinaka-importante doon. Next would be, dapat at least every 6 months, no, nagpapatingin tayo sa dentista. Okay, anong gagawin ng dentist mo, no? Lilinisan ang iyong ngipin at maglalagay ng fluoride varnish. And also, kung merong nakikita ng mga caries o sira sa ngipin mo, sasabihan ka na ng dentist mo na ipapasta mo na. Huwag mo nang antayin na mangilo ito o sumakit ito kasi sigurado kami na pag ang sira ng ngipin ay sumakit na, usually malapit na yan sa nerve at nahihirapan na kaming masave ito. It's either we do a root canal therapy na. Nako. Okay. Dok, tama po ba na sapat na ang toothbrush at toothpaste o may iba pa pong kailangang isama sa araw-araw na oral care routine? Kasi syempre, di ba, meron pa tayo minsan binibili na Floss. Floss. Yes. The floss. Oo, correct. No? Unang-una, alamin natin yung amount ng fluoride. No? Pag bata pa lang, 0 to 3 years old, ang gagamitin yung amount ng fluoride sa anak nyo, babasahin nyo po doon sa label ng inyong toothpaste. No? At least 1,000 parts per million. Then above 3 years old is 1,500 parts per million na. Okay? Now, when we brush our teeth, it should be at least 2 minutes. 2 minutes siya, and then dapat, no, yung bula ng pagsisipilyo natin, hindi natin yan mumumugan. Idudura mo lang siya. Oo. And gumamit tayo ng floss, no, para malinisan, no, yung mga pagitan ng ating ngipin, kumain ng masustansyang pagkain at uminom ng tubig, 8 to 10 glasses of water a day. At ano naman ang epekto ng ating kinakain at iniinom daw, Doktora? Lalo na yung mga matatamis, ganyan, Yes. sa ating ngipin at gilagid. Yes, no, oo. So, pag tayo ay mahilig kumain ng matatamis, no, lalo na sa diet ng Pinoy, no, kuminsan kasi ang mga pasyente, no, hindi kaagad nagbabrush ng teeth yan. So, nagstay yung sugar doon sa outer layer ng ngipin natin. And this sugar becomes the food of the bacteria. And once na nandun na yung sugar tsaka yung bacteria, sila yung nagpo-form na ngayon ng asido sa outer enamel natin. Kaya nabubutas yung ngipin, no? And also, at yung pagkain ng ganyan, nagkakaroon tayo ng diabetes, no? Tumataas yung sugar level natin. Pag mataas ang sugar level mo, you are more prone to having gum disease. Okay. Yes. So pag ikaw pala ay mahilig sa matatamis, then, I mean, you can be mahilig sa matatamis pero hindi mataas ang sugar level mo, mas prone ka rin. Hindi Yes, ba? oo. Kasi kung mataas ang, ganito kasi yan, no, two-way street, no, pag matamis, no, in terms of diabetes. So, since either may diabetes ka na, tapos uncontrolled pa yung blood sugar mo, okay, it causes periodontitis na. So, hindi rin gagaling ang diabetes mo naman kung meron naman namamagang gilagid. Kasi there's chronic inflammation. And also, ang masama pa, itong chronic inflammation na to, sa gilagid natin, pwede yan magpunta sa bloodstream. So, nagkukos din yan ng stroke, no? Or sa stroke sa utak, and cardiovascular disease naman sa ating puso. May gamot po ba para dito? How do you treat yung ganitong condition? Ayan, no? Gingivitis, no? Nag-start yan sa gilagid. Opo. So, ano bang ibig sabihin ng gingivitis? Gingivitis kasi namamagana yung gilagid mo, no? Yan yung pag nagbabrush ka ng teeth, tapos pag nag-spit ka, may dugo na yung bula, yung laway mo. So, ibig sabihin namamagana yung iyong gilagid.
Ang cause niyan is hindi natanggal yung plaque or tartar doon sa gilagid ng ngipin, ng bibig natin. Alam mo, simple oral prophylaxis, maintain mo lang yan every 6 months, hindi ka magkakaroon ng gingivitis. Pero dahil hindi ka nagpapalinis sa dentist mo, akala mo okay na yung regular brushing mo, okay, anong nangyayari? Tumitigas itong plaque natin, nagiging calcular deposits, at pumapasok yan, umiilalim, pailalim sa ating gum level, pupunta na sa bone. Kaya yung ngipin mo, sabi mo, walang sira, pero bakit umuuga? So that's already a severe form of gingivitis na tinatawag namin periodontitis. And kung meron ito, may chronic inflammation, yung gums kasi natin, maraming blood doon. So may bloodstream. Because of this bloodstream, napupunta yan sa ating puso. Okay, at panghuli po, Doktora, simple at mga epektibong tips, no, na maaari niyong ibahagi para mapanatiling healthy ang ating ngipin araw-araw. Yes, no, oo. Ang ina-advocate, no, ng Philippine Dental Association, no, unang-una tayo dapat, no, ay magsipilyo, no, ng ating ngipin at least twice a day. Okay, siguraduhin gumamit ng soft bristle toothbrush. Okay, kung iisipin mo anong klaseng pagbrush, kahit circular motion lang, up and down, no, sa lahat ng sides ng ngipin mo. Be sure that when you brush your teeth, kailangan at least 2 minutes, huwag kang magmamadali. Okay, alamin mo ang amount ng fluoride na babagay sa iyong edad. Ulit, 1,000 parts per million for children below 3 years old, and above 3 years old, pwede na yung 1,500 parts per million. Okay, matutong mag-floss, no, sa in-between ng iyong mga ngipin, at kumain ng masustansyang pagkain at uminom ng 8 hanggang 10 baso ng tubig araw-araw, at bumisita sa inyong dentista every 6 months. Maraming salamat, Dr. Edith Ramos, sa pagbabahagi ng inyong oras at mahahalagang kaalaman tungkol sa pangangalaga ng ating oral health. Up next sa Power Pause, alamin kung ano ang oral hematoma. Kung paano ito nakakaapekto sa kalusugan ng ating mga alagang aso at pusa. Sa pagbabalik yan ng programang nangunguna sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Health at Home. Sa isang bagong Pilipinas, hindi dapat makambang pamilyang Pilipino sa mga bayarin sa ospital. Kaya naman sa Zero Billing Policy, libre ang inyong paggamot sa lahat ng mga Department of Health hospitals. Mapa-inpatient, outpatient, o emergency services. Isama na rin ang mga mamahaling gamot, lab tests, therapy, at marami pang iba. Libre ang inyong paggamot. Ang pangangalaga sa kalusugan ng mamamayan ay ang ating pangunahing tungkulin, dahil ang serbisyong medikal ay karapatan at hindi dagdag pasanin. Stay up to date on His Excellency President Ferdinand Marcos Jr.'s actions and initiatives this week as he leads the country in nation building.
PBBM at work. Check out your dream machines with veteran journalist Ron De Los Reyes in one of the longest-running motoring shows on Philippine television. Auto Review, only here on PTV. Webwatch, sa panahong laganap ang fake news, dapat laging listo. Mag-ingat sa kumakalat na AI-generated content. Ang generative AI ay isang klase ng artificial intelligence na may kakayahang lumikha ng iba't ibang content mula sa prompt ng isang user. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang images, videos, pati na rin ang boses. karaniwang ginagamit ito upang mapabilis ang gawain, gawing libangan, o makapanloko ng tao. Masasabing ito ay AI-generated content kapag hindi natural ang detalye o galaw ng katawan. Gaya ng sobrang daliri sa kamay. Makintab o makinis ang balat ng tao o hayop. Upang hindi mabiktima, tiyaking totoo ang content sa pamamagitan ng pagkilatis ng mga detalye. Paggamit ng reverse image search. At pag-verify ng impormasyon mula sa mapagkakatiwalaang sources. Tandaan, huwag gawing fake ang fact. Ang sanay makita ang ating mga alagang aso at pusa na masigla at maliksi. Pero paano kung bigla nating mapansin na namamaga ang kanilang tenga? Isa ito sa mga senyales ng isang kondisyon na tinatawag na oral hematoma na maaaring magdulot ng discomfort at pain sa ating mga fur babies kapag hindi naagapan. Para mas maunawaan kung ano ito, makakasama muli natin ngayon ang ating veterinarian na si Dr. Zara Rosuelo. Good morning, Doc Z. Good morning, Ma'am Nina. Doc Zara, para sa mga pet owners na ngayon lang narinig itong terminong ito, ano ba ang oral hematoma at bakit ito karaniwang nangyayari sa ating mga aso at pusa? So oral, it means ears. Ears. So yung tenga, yung flap ng ear ng kanilang dog ay parang namamaga or nagkakaroon ng fluid filled. But the Okay. fluid there inside is blood. So, yes, oo. Okay. So, yung anatomy ng kanilang ears, yung kanilang tenga, so parang tatlong patong yon. Nakasandwich yung cartilage. Okay. Yun yung parang matigas na parang plastic na consistency na mahahawakan natin. Tapos yung skin and then yung skin. In between those ay blood vessels or mga ugat. Malalaking ugat sa tenga ng ating mga alagang aso. So, kapag ka na-damage, na-trauma, may excessive scratching, or shaking dun sa kanilang ear, eh nasisira tong mga blood vessel na to. Kaya nagkakaroon ng parang lump or parang namamaga or tumataba yung ears ng kanilang dogs. So in humans, we can compare it to the ears of the boxers during a boxing fight na namamaga. na namamaga na parang nagkakaroon siya ng fluid doon sa loob. Kasi nga sobrang trauma nangyayari po sa kanila. Okay, Doktora, ano ba ang mga senyales o sintomas na dapat bantayan ng mga fur parents para masabing posibleng, baka merong oral
oral hematoma ang kanilang alaga? So, the hematoma itself is just a clinical sign, no? Okay. So, pagka nakitaan nila ng parang, ay, bakit kaya laging nangangate yung tenga? Or laging nagsishake ng head. Okay. Aggressively yung kanilang dog. So, those are your clinical signs. Pero, the main reason bakit nagkakaroon ng oral hematoma, may mga underlying causes yan. Such as, pwedeng may ear infection, pwedeng may yeast pala, or yung tinatawag na malassezia doon sa ear yung dog, kaya kinakamot niya. Pwede rin namang may parasites, pwedeng may mites, ear mites, may ticks na nandoon, kaya niya kakamutin din or makate. Pwede rin naman na accidental, may trauma. Pwede rin naman na may mga bleeding disorders na pala yung kanilang aso. Oo. So, it could be like a symptom pala of something else. Yes. Like na-mention nyo A nga. primary cause. Oo. Kumbaga secondary lang Lang siya. siya. Epekto nung sakit niya. Kung ano man yon. Baka meron siyang, marami siyang ticks or mites or kuto. Or, Yeah, di ba, oo, doktora? yun talaga. Okay. May mga particular hubang lahi no, na prone or mas madalas na maaaring tamaan ng ganitong kondisyon? Actually, in general, wala naman. Okay. Pero mas common natin sila nakikita doon sa mga breeds ng dogs na mas malalaki or mahahaba yung kanilang mga tenga. So, in general, even our native dogs, the small breeds one, yung mga erected yung ears, they can also suffer from oral hematoma. Pero, wala namang parang specific lang na breed ang nagkakaroon nito. Siyempre, kung mas malalaki yung kanilang tenga, mas magiging prone sila. Oo, mas malaki yung area Yeah, no, doktora? Okay, pero kung napansin po ito ng pet owner, ano po yung dapat nilang unang gawin? Dapat bang dalhin agad sa doktor yung kanilang alaga? Well, definitely. Kailangan na agad dalhin sa vet. Why? Because this is painful, no? Masakit siya, irritable yung ating magiging pakiramdam ng ating aso. At sabi ko nga, clinical sign lang siya. So, may primary na cause. Ano usual cause? Usually, yun nga, may otitis, may bacterial or fungal infection. Mites is very common, no? Kaya talagang kakamutin nila ng kakamutin yon. And then, of course, yung mga, sometimes, if multiple pet household, bite wound, di ba? Kasi yun na mabilis na, kunyari, lalo na yung mga breed like the beagle, di ba, yung nakabagsak yung ear, So, yung mga hot dog, dachshund natin na mga dogs. So, yung mga, ano pa ba, yung Labrador, also malalaki din yung ears nila eh. So, minsan, nakakagat ng ibang dogs, nagkakaroon itong hematoma. Okay. And Doc, paano po ito ginagamot? So, definitely, una, kailangan i-address mo yung primary underlying cause. Kung ito ay parasitic, kailangan bigyan siya ng antiparasitic. Okay. Tapos, doon sa mismong hematoma, depende sa preference ng mga doktor yan at saka sa primary cause din nung underlying disease. But usually, may mga basic steps tayo na ginagawa para i-address to. Number one, definitely, we have to drain the blood para umintis siya. Yeah. And then we put operation ba yun? Yes, it's a surgical operation. Okay. May anesthesia. Definitely, anesthetized yan. Kasi masakit yan. And kapag tinanggal mo kasi yung blood clot doon, di ba may certain blood vessel na nasira, it could continuously bleed. Kaya nga dapat may drainage siya. So pagka-incise mo, pagka-drain, maglalagay ka doon ng sutures para hindi na siya ulit mag-fill up. Okay. Ganon siya. Kasi pwede siya ulit mag-fill up, tapos mamamagana naman siya. Eh kung pinabayaan lang, Doc, o baka isipin mo, baka mawala rin yan, o hindi agad ginamot, ano po ang pwedeng mangyari? So sometimes, yes, may mga ganyan ngang situation. Sometimes the owners would not opt to have the surgical procedure. So on its own, lalo na kung na-address naman yung primary yung concern niya or yung underlying cause niya, ay nagre
nare-resolve naman siya. However, aesthetically, hindi na siya magandang tingnan. Kasi yun yung tinatawag natin na nagko-contract na yung ear. Parang ang term doon ay sa layman's is cauliflower ear. Ah, okay. Kung ano yung shape ng cauliflower, Oo. di ba? Parang crumpled yung Okay, ear. yes. Tapos nagko-contract na siya. Kung parang ganito yung pina nung nung una. pasyente, parang magka-crumple siya ng gano'n. So, aesthetic. Yes, oo. At saka syempre functional din, di ba? Okay. Kung nag-contract siya, kung medyo mababa yung kanyang hematoma, baka nabablock na pala niya yung kanal na naturally nilalabasan ng mga dirt from the ear. Alright. Doc, gaano ba katagal ang recovery period ng isang pet na may oral hematoma? At ano po yung dapat asahan ng mga fur parents habang nagpapagaling ang kanilang alaga? Well, definitely, kasi nga trauma at excessive scratching or head shaking ang naging cause nito. So, dapat, kailangan ipaprotect natin na matutraumatize yung ear na yon. So, mostly, we all of the pets should be given pain medicine. Yun yung number one, di ba? Para hindi na siya irritable, hindi na siya nasasaktan. And then, if mag-undergo sila ng procedure, usually, nilalagyan nga ng stents yung tenga or drainage. So, after a week or two, depende sa healing at kung gaano kalaki, ay nakaka-recover naman kaagad yung dog. Okay. Alright. And panghuli, Doktora, baka meron kayong practical tips na pwede ibigay para maiwasan itong oral hematoma at mapanatiling healthy ang tenga ng ating mga pets. Kailangan bang ipalinis rin yan? Definitely, no? So, kahit at least once to twice a month, kailangan regularly nila nakiklean yung ears ng kanilang pets. Ng ano? Sino magki-clean? So, the pet owners the as pet well. owner. Oo. Okay. Kala ko So, pwedeng dalhin sa doktor. yung professional, pwede rin naman. Meron na, oo. Pero definitely, kung papaliguan nila yung kanilang mga alagang aso make sure at clean. pusa, pwede naman nilang sabunin at i-clean yung ears na yon. Pero make sure lang afterwards to rinse thoroughly muna. Kasi pumasok Yes, din, no, oo. Doktora? And then dry thoroughly. Okay. And then pwede nila i-towel din. Okay, Diba? oo. Kasi remember, yung mga dogs natin, may mga hair din yan sila inside the ears. So naturally, actually, natural naman na nilalabas yan eh. Diba? Even for us humans, hindi naman tayo ina-advise na everyday we clean our ears. Diba? Yes. Sometimes it can cause further irritation at saka sometimes mas natatrap pa yung dumi doon sa loob. However, for our dogs, kailangan yung may mga hairy na part dyan ay lilinisin din yon para mabango sila. Kasi Oo. pinanggagalingan nyo ng bad odor. Okay, Yeah. yun din, ano? Para maging healthy na Healthy lahat talaga. mabango at masarap i-cuddle yung ating Ang ating mga mga pets. fur babies, oo. Alright, nako, Doktora, maraming salamat po, Dr. Zara Rosuelo, sa pagbabahagi ng inyong kaalaman at mahalagang paalala para sa kalusugan ng ating mga fur babies. Mamaya naman sa Healthy Bites. Panibagong healthy dish ang ating matitikman sa pagbabalik ng programang number 1 sa kalusugan ng pamilyang Pilipino, Health at Home. Travel Watch, mga dapat tandaan para sa ligtas na paglalakbay. I-check ang sasakyan bago ibiyahe. Tandaan ang blow baguettes, battery, lights, oil, water, brakes, air, gas, engine, tires, at ang sarili. Siguruhing nasa kondisyon ang katawan bago magmaneho at hindi ka pagod, nakainom o may iniindang karamdaman. Agahan ang pag-alis para hindi nagmamadali. Magbaon ng first aid kit na may mga gamot para sa sakit ng ulo, tiyan, lagnat, pagkahilo, allergy, sunburn at sugat. Magbaon din ng pagkain, tubig at pera sa mahabang biyahe. Tiyaking naka-charge ang cellphone. Gumamit ng navigation apps para maiplano ng maayos ang ruta. Kapag maulan at madulas ang daan, bagalan ng takbo ng sasakyan. Follow traffic rules. Sumunod sa mga traffic light. At dumistansya ng tama sa sasakyan sa unahan. Siyempre, habaan din ang pasensya
At huwag pairalin ang init ng ulo sa daan. Ingat sa kalsada, mga kababayan. Sa anumang panahon, dapat laging listo. Tara na sa masayang mundo ng paglikha. Kung gusto niyo namang balikan ang mga obrang ginawa natin this week, Iba-ibang DIY projects, fun trivias at artworks. Para sa lahat ng kids at mga kids at heart. Samahan si Kuya Joseph, Elia at Cholo sa kanilang exciting art adventures at bigyang kulay ang buhay. Artsy Craftsy! Artsy Craftsy. Tuwing Sabado, alas 10:30 ng umaga. Dito lang sa PTV. Matapos nating makilala ang PRA sa unang episode ng Philippine Baywatch Season 2, ngayon naman ay makapapanayam natin ang mga tao mismo sa likod nito. Kasama pa rin ang ating host advocate Gabriel Lopez, Omni Gruba, at Mr. Philippine Baywatch 2025, Ace Mayor. Samahan nyo kami ngayong Sabado 11 a.m. para sa mga inspiring na Kwento ng Bay, Kwento ng Bayan, Philippine Baywatch. Ngayon naman, let's get that body back in shape dahil sasamahan tayo ng fitness expert sa ilang exercises na magpapakita ng inyong best version. Balik alindog guaranteed. Kaya ihanda na ang energy and let's sweat it out dito sa Fit Zone. Thank you, Nina. Magandang umaga sa inyong lahat. I'm Coach Francis Serrano together with Coach Bag Payabyab. At ngayong umaga, tuturuan namin kayo ng easy home exercises na pwede niyong gawin sa bahay. Kaya kung ready na kayo, magbalik alindog. Let's start. Let's go. Start na tayo ng pinaka-basic exercises na pwede natin gawin sa bahay. This is a compound exercise, very common. It's called air squat. Okay, air squat is done in this manner. Okay, this air squat works more on the legs and a little bit of core. Siyempre, kailangan mag-stabilize ng core during the squat. Okay, it's more on the quadricep muscles when you go down and the hamstring when you go. The quadriceps when you go up and the hamstring as you descend. Okay. Another variation of squat, this is called the split squats. Okay. So, pwede tayo bumaba. So, kung merong hagdan sa bahay, pwede natin gawin sa bahay ng split squat. Almost exactly the same, guys. Same muscle, may variation lang. So, a little bit of variation. Push-up, okay? We have 3 variations of push-up. The most basic for beginners is the modified push-up, kneeling position, okay? So since it's a push-up, it targets the chest, the tricep, a secondary target. Okay, for intermediate, you can do a full push-up. Okay? Full range of push-up. Again, it activates the pectoralis muscle or the chest, the tricep as the supporting muscle, and the back. Okay. For advanced, you can do a pike to push-up variation. Okay. Down. Down. Okay. Sit-ups. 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 Okay, down. Sit-ups. Very basic, guys. Okay, ganyan lang. Front chest or sit-ups is okay. We can do a cross-body crunch. Cross-body crunch. Yes. And a V-crunch for advance. Sabay pa. Sabay dalawa pa. Yan. Upo ka pa. Yes. Okay, up. Okay, pag medyo activated na, we can do a variation of low-level plyometrics like jumping jacks. Okay, let's go, jumping jacks. For beginners, we can do 10 to 20 reps lang sa beginners. Advanced, you can do it time-based like 2 minutes, 3 minutes. Another
Another variation ng low-level plyometrics is knee to chest, high knees. Okay, so kung meron sa bahay na stairs, you can do a plyometrics from the ground to the stairs. You can hop. You can jump with both feet on top. So, okay, basta safe lang guys. Dapat alam natin yung safety muna. Yung plyometric exercise, hindi siya ginagawa ng diretso doon. So, there's a process. Kailangan magpalakas muna ng muscles before doing plyometrics. Okay? Lalo na pag-ubis. Yes, lalo pag medyo medyo overweight, kailangan dumaan sa tamang proseso before doing plyometrics. Another kind of exercise is plank. So, very common din yung plank. Okay, this is called isometric exercises. Walang movement, so usually isometric exercise ginagawa kapag may injury, hindi kailangan ng movement sa joints. Okay, so walang movement pero merong muscular contraction. Okay? At least 30 seconds? At least 30 seconds sa beginners. Kung talagang hindi pa kaya, you can do it in a modified manner, nakaluhod. Yes, for beginners. As long as naka-activate yung core, it's all good. Pwede rin ganyan. Okay, yan. Pwede rin yan, guys. Especially pag mabigat pa, pwede yan ganyan. Okay, full push-up or full plank is okay. You can do it sideways. Sideways. Okay, one side up. Okay, that's up. For beginners, pwedeng nakaluhod. Okay, and other side. Up. Maybe 30 seconds? Yes. So another kind of exercise na pwede nakaluhod. So pwede natin idagdag guys is kung gusto niyo talagang makapag-burn ng maraming calories, you can do mountain climbers. Okay? So yung mga ganitong klaseng exercise, ideal for burning calories. Okay? Bukod sa nakasuspend, ginagamit yung core muscle, you're recruiting most of your muscle para magawa natin yung ganitong klaseng movement. That's it. Di ba napakadali lang? Pwede nyo gawin sa inyong mga bahay. Kaya ngayon, 2026, simulan natin maging healthy at magkaroon ng masiglang lifestyle. At muli, ako si Coach Francis Serrano, kasama si Coach Bob Kayabyab. Maraming salamat sa pagsama sa amin. Ngayong araw, balik sa iyo, Nina. Huwag palampasin sa #FamBam dahil tutungo tayo sa isang restaurant na nagsiserve ng masasarap na Ilonggo dishes na tiyak swak sa buong pamilya. Sa pagbabalikan ng programang #1 sa kalusugan ng pamilyang Pilipino, Health at Home. Disaster Watch. Alamin ang heavy rainfall warning system ng Pag-asa. Yellow rainfall warning. Pinapayuhan ng lahat na mag-monitor ng mga weather update sa inyong lugar. Maghanda sa posibleng pagbaha sa mga mabababang lugar at tabing baybayin. Orange rainfall warning. Mas malawak na pagbaha ang inaasahan at posibleng magka-landslide sa mga tabing bundok. Bumuo ng isang emergency kit at maghandang lumikas sa anumang sandali. Red rainfall warning. Inaasahan ang matinding buhos ng ulan sa loob ng 2 oras na magdudulot ng malawakang pagbaha at landslide. Para sa inyong kaligtasan, agad na lumikas papunta sa ligtas at mataas na lugar. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Subaybayan ang mga eksklusibong panayam at iba pang updates kasama ang ating magigiting na para-athletes. Hatid sa inyo ni Aryan Malyari, Para Games Hour, tuwing Lunes, 1:00 ng hapon. Live simulcast sa PTV Sports Digital Channel at Radyo Pilipinas 2 Sports. GADWatch. Safe Spaces Act. Safe Spaces Act is actually a more comprehensive harassment law. Ine-expand lang nito yung Republic Act 7877 kung saan isinasama na yung ibang, yung sa public spaces, and then of course yung sexual harassment or gender-based sexual harassment naman online. Anti-Sexual Harassment Act, it involves sexual harassment committed by
the superior. Safe Spaces Act, it actually penalizes sexual harassment, even peer-to-peer. Public spaces, streets, public utility vehicles, even yung mga restaurants and malls. Sa Safe Spaces Act, meron tayong 793 such cases. Sinasama na yung online forms of sexual harassment dahil iyon nga yung trend ngayon. Minamandate ang ating mga employers, whether in the public or in the private sector, na magkaroon ng CODI, Committee on Decorum and Investigation, para merong mechanism na pwedeng mareportan. Ang mga MMDAs and local traffic enforcers are trained to assist victims of the Safe Spaces Act. We have our 24/7 Aling Police Helpline sa Facebook page namin, or they can already go directly po sa pinakamalapit or yung sa may area of jurisdiction sa kanila sa police station. GadWatch. Saan man sa Pilipinas, walang maiiwan sa mga kaganapan. Hatid ng buong puwersa ng PTV News Team. Ang pinaka-latest mula Hilagang Luzon hanggang Mindanao. Balitaang walang humpay sa mga sinusubaybayang multilingual newscasts ng bayan sa PTV Regional News Block. Kangrunaan Adamag, PTV News Mindanao. At updated ang sambayanan sa PTV News Break. Hinding-hindi ka na mahuhuli sa balita sa tunay na pinakamalawak, pinakakomprehensibo, at pinakamapagkakatiwalaang regional newscast sa bansa. Mapapanood sa inyong People's Television at online sa aming digital platforms. Buong sigasig kami maghahatid ng balita at impormasyon para sa bayan. Naghahanap ba kayo ng seafood na masarap, malasa at swak sa budget? Well, sagot na namin yan dahil meron kaming binisita na seafood spot dito sa Quezon City kung saan every bite feels like a beach getaway. At nagsiserve rin sila ng Ilonggo dishes. Kaya tara at mag-enjoy kasama ang buong pamilya dito lang sa #FamBam. Mga ka-FamBam, are you craving for authentic Ilonggo food pero wala kang time? Well, worry no more. Dahil dito mismo sa Quezon City, natagpuan namin ang isang seafood restaurant na nagsiserve ng mga paborito ninyong Ilonggo dishes. Perfect for your weekend getaway at bonding moments kasama ang buong pamilya. Base po sa may-ari po, kasi mahilig po kasi sila kumain ng seafoods. Tapos, pumunta po sila kasi sa isang lugar na puro seafoods po yung pagkain. Parang na-inspired po sila, kaya dinala po nila yung seafoods po dito sa Maynila po. Dito po sa Newpolitan branch po, nag-open po siya noong December 8 po, 2024. Tapos may main branch po talaga kami doon sa may Sabano Park po. Nag-open naman siya doon noong November 15, 2019 po. Bukod sa masasarap na pagkain, kakaiba rin ang style ng kanilang building dahil mukha itong yate. Wala sa dagat kundi nakatayo mismo sa lupa. Talagang mapapahinto ka para magpa-picture. Base po sa may-ari po kasi, in the future po kasi gusto niyo po talaga magkaroon ng yate. Kaya naisipan niyo pong barko po yung style ng restaurant niyo po. At pagdating sa pagkain, iisa lang ang masasabi mo. Namit gid na sa Ilonggo ay nangangahulugang talagang masarap. Tampok sa kanilang menu ang beef kansi, sinigang na tanige, buttered shrimp, garlic buttered crabs at adobong pusit. Para naman sa mga hindi mahilig sa seafood, no problem dahil may mga non-seafood dishes din sila tulad ng crispy pata at chicken inasal. At kung tip mo naman ay coffee at pastries, good news dahil available rin dito yan.
Tuwing 8 p.m., mas sumasaya ang gabi dahil sa live band na nagdadagdag musika at saya sa bawat kwentuhan. Bukod rito, available rin ang restaurant na ito sa mga events, weddings, birthday celebrations, and other special celebrations na perfect para sa buong pamilya to create memories. At para sa mga biglaang seafood cravings, walang dapat ipangamba dahil bukas ang restaurant na ito 24 hours daily. Kaya kahit anong oras, siguradong may masarap na handang magpapasatisfy ng cravings mo. For so good naman po, ma'am. Okay naman po. Tapos yung customer, pabalik-balik na naman din po, ma'am. Mga regular customer naman po, yung iba din po. Yung sa food po, marami po talaga nasasarapan po sa pagkain po namin. Kaya naman mga ka-hashtag FamBam, tara na, ayain ang buong pamilya, mag-bonding, mag-food trip at mag-enjoy sa masarap na Ilonggo food at live music. Lahat yan dito sa ang inyong kaagapay sa mga napapanahong